Video din tayo sa wakas. Kukuha kami ng pusit pampahin kasama ng mga handsome tubig. Yan namin ginawa, bagong daong napusitan. Tagal naman ito. Tagal lang 29 sako pa lang. 29. Bagong daon. Ginagawa nyo dyan, kasako pa nila.
Ama ay papatuloy kang mamahalin. Maganda yun dito. So, dito na tayo. So, alas 8 pa pala yung pick up. So, dito, daming tilapia. Ay, lubog. Tilapia, Lubog. kita. Labo. Ayun mo sa gilid, daming tilapia doon. May mga dalag. Yun yung dalag yun dun, oh. Haba, oh. No. Yun, kaya pinakapagiliran dun. Dalag nga siguro, oh. Dito, madami talagang tilapia dito. So, nakikita nyo talaga doon banda. Ayun. Doon. Madami talagang tilapia dito. Kasi malakas talaga yung agos ng tubig ngayon. Kaya walang makita ang tilapia kasi malakas. Pero dati dito ano, madami talagang tilapia. So ayan yung discard ko. Umuulan pa.
Pauwi na ang mga halo. Gutom na. Oras pa kami dito ano. Mayroon. Mga train service na lang sa kabila. Overtake. Ano na yung ba to? Busin na ka mo. Ubusin na ka, sa kaliwa ka pa ano. Palit na mo. Mali naman yung overtake mo. Ayan, kita mo. Buti sana kung may isang lane pa doon. Ngayon, pauwi na kami